Okay, so kung may bago na tayong parts para sa Aerox natin, this time papalitan natin yung rear shock. Tingnan natin yung ito papalit natin. Aerox black 270mm. Tapos buksan natin. Lugan mo muna yung rear suspension. Okay, so natanggal ko na yung bolts. Tignan na natin. Compare lang natin saglit. Nakikita mo mas mahaba yung stock. Hindi ko sure kung anong sukat ng stock na parang nasa 300 something. Ngayon naman tatanggalin natin itong pangalawa. Update, tawag ko na dito pero hindi kasya, so kung kailangan tagalin yung pipe na. Hindi naman pa kailangan tagalin mo todo, kailangan mo nalugan. So ngayon natanggal natin yung bolt, kailangan natin tagalin siya. So nakikita ko na yung likod, yung adjustments niya. Ngayon naman itong harap. So, baba ko na siya 1 inch lang kasi sumasayad siya doon. Sumasayad siya dyan, tapos baba lang yung mga bolts na kinabit ko. So, kulitin yung kapalodo and tapos na tayo sa mga natin.